you. Baka ikaw ay member. Samahan ng mga walang umaakap. Yeah, mga kapatid, may I ask you to do a very simple thing. Right hand over your left shoulder. Put your left hand over your right shoulder. Senior citizens, are you following? Bow your head. Close your eyes. And smile. Ayan. Akap ka na ng Panginoon. Akap ka ng Panginoon. Maging sino ka man, anumang yung pinagdaanan, anumang pinagdadaanan mo, tinawag ka ni Lord ngayong umaga para lang maakap ka niya. Kilala niya ang bawat isa sa atin, anumang mga pinagdadaanan natin. Sige lang, kapatid, hayaan mong akapin ka ng Diyos. Let the Lord embrace you. Let the Lord love you. Kapatid, stay. Manatili ka sa akap ng Diyos. Akapin mo siyang mahigpit. Akapin mo siya heart to heart. This is what this recollection is all about. Heart to heart. Sana madama mo, maalala mo muli, matanggap mo na mahal ka ng Diyos. Halina, Espiritu Santo. Ang ating mabuting pastol, akap-akap niya tayong lahat. Tayong mga nawawalang mga tupa, ano man ang baho natin, ano mang dumi natin, akap-akap tayo ng ating mabuting pastol. Akap, baka ikaw umaakap na may tampo, akap na may galit, akap na maraming katanungan. Sige lang, hayaan mong akapin ka ni Lord at ng ating mahal na ina, si Mama Mary. Patawad po, Lord, madalas hindi mo kami maakap sapagkat very busy kami. Hindi ka namin napapansin. Binabaliwala ka lang namin sa aming kayabangan, sa aming kasungitan. 3 words to whisper to the Lord sa akap na ito. Sorry po, patawad, Panginoon. Thank you. Salamat po, Panginoon. I love you. Panginoon, mahal ko po kayo. I'm trying my best. Marami pa akong dapat matutunan, but deep in my heart, Lord, I love you. I want to live a good life. At gusto ko rin pong
makarating sa langit balang araw. Thank you po, Lord. At Panginoon, Mama Mary, akapin po rin niyo ang lahat ng mga tao na nasa puso ko, ang aking mga mahal sa buhay. Saan man po sila naroon, huwag po niyo silang pababayaan. Sa akap po ninyo, hinihingi ko po na sana lalong-lalo na mga mahal ko sa buhay na may karamdaman, maramdaman nila ang iyong pagmamahal. May mga mahal ko sa buhay na may pinagdaraanan, emotional problems. May mga mahal ko sa buhay na may mga kasalanan, nangangailangan ng pagbabago, conversion, direction. Inialay ko po ang munting sakripisyo na ito para sa kanila. Panginoon, mahal po ninyo ang mga mahal ko. Lord, you love them more than I can love them. They belong to you more than they belong to me. I trust you, Lord. I entrust them to you. At sa katahimikang ito, ibulong mo kay Lord, kay Mama Mary, ang iyong special request. Walang imposible sa ating Panginoon. Ibulong mo na ang iyong lambing Christmas wish. Kung pwede lang po, Lord, please lang po. Ito po ang aking hinihingi. BTS. Believe, trust, surrender. Believe that God loves you. Trust that He will help you. And surrender everything to God's loving will and plan for you. Mga kapatid, ibulong na rin natin kay Lord ang ating pangarap para sa ating bayang Pilipinas. Isumbong natin kay Lord mga taong nagpapahirap sa ating mga kawawang mga kababayan. Ngunit huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Believe, trust, surrender. Mahal po ninyo ang aming bayan. Mahal po ninyo ang mga Pilipino. Patulong po. Inialay din namin ang munting sakripisyo dito ngayong umaga para sa aming inang bayan. Kayan, akap pa kay Lord. Magsumbong ka.
Buksan mo ang iyong puso. Kunin mo ang pagkakataon na ito. Mabigkas mo rin ang iyong pagmamahal, pasasalamat sa ating Panginoon, ating mahal na Ina. And your power, come in your own special way. Halina Espiritu Santo, and everything we do here today for the glory of God. Glory be to the Father. Glory be to the Son. Glory be to the Spirit, now and forever. Amen. Ayan mga kapatid, member ka na ng SMU, Samahan ng mga may umaakap. Don't ever forget yung akap ni Lord, pagmamahal niya. Mga kapatid, we just experienced a gem. I call this a gem. God encounter moment. Naramdaman natin si Lord. Amen? That's a gem. That's the most precious gem. Sana yan po mangibabaw sa buhay natin. Hindi yung mga gem, mga kung ano mga burlole na yan, mga kung ano mga, hindi yan. Mawawala yung mga gem na yan, mga yaman na yan. Pero yung alam mo na si Lord nasa puso mo, that's a gem. May you have many gems. Lahat po tayo marami. You go back to your life, how the Lord has loved you. Ang dami pong blessings. And please don't forget to simplify. Anong mission natin? Be a gem to other people. What is a gem? God encounter maker. Ikaw sana nagpaparamdam sa ibang tao sa presensya at pagmamahal ng Diyos. Yan po ang isang mission natin. Na sana kung nakausap ka nila, nakilala ka nila, naramdaman nila ng pagmamahal ng Diyos. Baka naman pag nakilala ka nila, nakausap ka nila, naramdaman nila yung kasungitan, kayabangan, katsismisan. Huwag po yan. Please don't forget, buhay pa tayo. Pag-isipan mo ngayong Pasko, paano mo kahit paano iparamdam ang presensya ng Diyos? Starting sa bahay. Mga kasamahan sa bahay, sa mga kaibigan natin. Oh, now na. Be a gem now to the person beside you. Tignan mo ngayon katabi mo na yan. Buhay pa ba yan? Oh. Makipagkilala ka naman. Oy, kumusta? Anong pangalan mo? Come on, make a gem. Marami sa atin dito, wala lang. Pakisabi mo nga sa katabi mo, don't worry. Be happy. God bless you. Mama Mary loves you.
Amen, mga kapatid. Oh, pwede po, balita ko po magaling kayong kumanta dito. May iba sa atin, hindi pa kumakanta isang buwan na, isang taon na. Paki-bless mo yung katabi mo. God bless you, Mama Mary loves you. Me too. Ngitian mo naman yan. Okay? Paki-bless mo nga uli yung katabi mo. Ayan. God bless you. Sampal-sampalin mo yan. Mama Mary loves you. Me too. At sa lahat ng mga birthday celebrants this year, happy birthday to you. Palakpakan natin mga kapatid natin. And to all the birthday celebrants. And mga kapatid, pinakamalaking blessing, ewan ko po kung anong pinagdadaanan mo, pero kapatid, buhay ka pa. Nagising ka ngayong umaga. Marami pong taong hindi na nagising ngayon. Please count your blessings. Think about this. Family tayo dito, no? Pakita mo yung katabi mo, by the way, wala namang iba. Tanungin mo katabi mo, by the way, how old are you? Ayun. Nawala na yung family. Pero ito po sa ating isipin palagi, ha? Maraming tao, think about this. Maraming tao hindi na umabot sa edad mo. I could have died in 2018. Cancer. I'm still alive. May mission pa. Kapatid, be grateful every day. Salamat po. Pakisabi mo lang sa katabi mo, salamat buhay ka pa. Salamat magkasama tayo. Salamat. Amen. Question po. Ilan po sa inyo nagdasal ngayong umaga pagkagising? Very good. Bakit magdadasal sa umaga? Simple lang po. Maraming tao pong natulog kagabi, hindi na nagising ngayong umaga. Yun lang po ang simple one. So every morning, every gising is a... Mayroon lang ako pong suggestion. Marami sa atin kagigising pa lang, ay, cellphone, ano ba yan? Mga chismis. Naku, lahat na. Mga kapatid, kung hindi ka na nagising kaninang umaga, lahat na nasa cellphone mo na palagay pinaka-important, wala na, tapos na yan. The first thing we do every morning is to say, thank you, Lord. Please don't forget that. Mga kapatid, suggestion po. Pagkagising sa umaga, kneel down. Luhod. Kung pwede lang, kaya pa luhod. And be humble to God and say, Lord, salamat po. Buhay pa ako ngayong umaga. So tomorrow morning, if you wake up tomorrow morning, kneel down. Father, nananakot ka naman. Hindi po ako nananakot. Nangyayari po yan. Sabi mo nga ulit sa katabi mo, salamat, buhay pa tayo. Ha? Yan. Batiyan mo na nga rin ng Merry Christmas. Merry Christmas na. Yan. And may the spirit of Christmas be always in our heart. Oh, now na. Pwede ba akbayan mo yung katabi mo? Akbayan mo. Baka wala na yan next Christmas. Yun lang naman yun eh. Nga, no? At pwede ba awitan mo yan? Heart to heart, ha? Akbayan mo, awitan mo. Kung mawawala ka
sa piling ko sinta, paano ang Pasko, alay ko sa'yo. Please bow your heads. Sisters and brothers, pasalamat tayo. Salamat po, Panginoon, at narating kumuli ang Pasko. Isang taon ang nagdaan. Ako'y narito, buhay pa rin. Nagpapasalamat po sa inyo. Salamat po, Panginoon, ang mga biyaya, mga blessings na natanggap ko ngayong taon na ito. Thank you, Lord. Salamat din sa mga pagsubok, mga trials na natanggap ko. Panginoon, salamat po. Ako po'y hindi nyo binibitawan. Thank you so much po, Panginoon. At salamat din, Panginoon, sa mga taong kasama ko sa buhay ko, ang aking mga mahal sa buhay. Wala pong perfect family, Lord. Marami ring disappointments. Ngunit kami iyong pinili. Salamat sa mga tunay na kaibigan. Salamat sa kasama ko sa simbahan. Wala po akong maibibigay, kundi ang pag-ibig ko. Ang aking panalangin na sana po maging maligaya ang aming Pasko. Kahit na po mahirap ang buhay. At sana po, Panginoon, magkakasama pa rin kami sa susunod na Pasko at sa marami pang Pasko, kung yan po ang kalooban ninyo. Patawad po, Panginoon. Sana po wala kaming pagsisisi in the end na nagkulang kami ng pagmamahalan, na kami po ay hindi nagpakumbaba sa isa't isa, hindi kami nagtulungan. No regrets. Basta ginawa mo ang lahat, yung masasabi mo kay Lord, Lord, napakahirap, but I did my best. I will do my best for my loved ones. Sana po wala tayong pagsisisi that we loved too little, too late. As we sing prayerfully, once more that song, may mga tao bang dapat mo nang mahalin? May mga tao bang dapat mo pang mahalin? If today you hear His voice, harden not your heart. May mga bagay bang dapat mo nang baguhin nang sa ganon hindi ka nakakasakit ng damdamin ng ibang tao? Now na. As we pray this song prayerfully, sayang sinta ang sinumpaan at pagtitinginan tunay. Nais mo pang kalimutan ka na ang ating suyuan at galang. Akbayan mo nga uling katabi mo. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko, alay ko
Sabi mo sa katabi mo, huwag kang mawawala ha. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! At ang tanong din ni Lord sa atin lahat, paano yung Pasko na alay ko sa iyo? Binibigyan niya tayo ng regalo pero marami sa atin hindi pa handa o iniisnab lang o binabaliwala lang. Kaya, preparation for Christmas. P-A-S-K-O. Yan pong kukanin natin, Pasko. Excuse me lang po. Medyo tignan mo nga yung, pinahamon ng tingin yung mukha ng katabi mo. Bubulagay yung gano'n, ha? Anong parang aura ng mukha niya? Joyful ba o sorrowful? Oh. Glorious or luminous? Ang daming mga luminous dito, mga luminaries, ano? Nagkalat. Very luminous. First of all, we all want to have a Merry Christmas. Pero Merry Christmas sa labas lang, hindi yan. Christmas will not happen outside. It has to happen here. So, let's start with P. Pasok Kristo. Kung ikaw kasala, wala Kristo puso. Paano pasok Kristo puso? Ikaw kumpisal. Make a good confession. Pakicheck na yan, ha? Yes, Lord. Take time. Mayroon yata kayong kumpisala ng bayan, Father Elmer? Wilmar. Father Wilmar, no? Mayroon lang akong pick-up line kay Father Wilmar. Malalaman natin kung millennial. Father Wilmar, glue ka ba? Bakit? Kasi you make us stick to each other. Yeah. Palakpakan naman natin ang ating mga pari. Sana may magpari sa family nyo, magmadre. We need priests and sisters. Sabi mo sa katabi mo, magpari ka na lang kaya. Magmadre ka na lang. Yun po pray for vocation. Mayroon na po bang nagpari from this parish? Very good. Wow, very good. Mother, see? This is it. So, pasok Kristo. Make a good confession. Naalala niyo yung kwento ng isang seaman? Alam niyo yung seaman? Man of the sea. Yan. Magre-retire na siya. Sabi niya, magkukumpisal na ako. Punta siya, Father, I have sinned. My last confession, Father, was long time ago, Father. Sabi ng pare, how many years ago? A long time ago, Father. Sabi ng pare, 10 years ago? Father, sail on. Sail on. Sailor siya, seaman. 20 years ago, sail on pa, Padre. Larga pa, larga. Sail on, Father. 30 years? Sail on, Father. Sail on, Father. Sabi ng pare, 40 years? Father, drop the anchor. Anchor, Father. Anchor. Ang ganda ng confession niya. Alam po nyo, one of the most beautiful faces I have seen are the faces of a person na talagang napatawad na. Ang saya-saya. Iba po yung expression. You're free. So going back to the story, ang saya ng seaman. Father, kung hindi kaya ako nagkumpisal, sabi niya, makakarating kaya ako sa langit? Sabi ng pare, langit, sail on, son, sail on. Purgatorio, Father, sail on, sail on. Hell, Father, anchor, anchor, drop the anchor. Now na, please bow your head and tell the Lord, Lord, patawad po sa kayabangan ko. Madalas, binabaliwala ko lang ang pagkukumpisal. Today,
I firmly resolve to confess my sins. Make a good confession. Give me the grace to really go to you heart to heart. That right now, Lord, in humility, I ask you, have mercy on me, O God. I am a sinner. Please help me, Lord. Amen. Yun. Ang hirap kasi sa mundo, may kasalanan na, gagawa pa ng paraan para maging safe. Maayos, sigalot, maayusin natin mga kaso. Maybe you're safe, but are you saved? Safe ka sa mata ng tao, pero sa mata ng Diyos, yan po ang importante. Lahat tayo po may kasalanan. Sa bawat buhay, pati sa parokya, may mga Martha, may mga Maria. Martha, yung daming ginagawa. No? Trabaho. Maria, mga madasalin, tahimik lang. Problema lang sa mga Martha, marami sa kanila nagiging martaray. Ginagawa ko ito. No. Mga Maria din, tahimik, may problema rin yan. Marami sa kanila magyabang. Spiritual pride. We all need to put down our pride. Amen. Pasok Kristo. A. Preparation. Yung crib ni Jesus, nung I was a young priest sa compound ng Divine Word, yung crib, nilagyan ko po ng thumbtacks, mga pako, barbed wire, mga basura. Ang daming nagalit sa akin. Ano ba yung ginawa ni Father Orbos? Pero the message was clear. Ganito ba ang iyong puso sa kanyang pagdating? Daming mga kasalanan. Yung A, atras, bisyo. Madalas di tayo pasok Kristo kasi marami bisyo. Kapatid, anong bisyo mo? That makes you hurt people, that makes God unhappy, and make you unhappy. Lahat po naman tayo may weaknesses. Pero, ialay natin. Sabi ng isang husband, Father, ang bisyo ko lang, misis ko. Uy, talaga, ha? Good. Ano yung ugali mo kunwari sa bahay that hurts people? Mga tao doon, tahimik na lang. Speaker of the house ka. Speech ka ng speech. Pwede ba? Atras bisyo na? Member ka ng KBP. Kapisanan ng mga broadcasters sa paligid-ligid. Sinong chapter president dito sa simbahan? Madalas na alam niyo po, madalas na favorite topic ng mga nasimbahan, yung pari nila. Huwag naman po, a promise today, don't participate sa mga, Father, nagkwekwentuhan lang naman. Anong kwentuhan lang? Nakakasakit na po yun. Dasal ka ng dasal, pero pareho pa rin ang asal. Chismosa ka pa rin, matapang ka pa rin, masungit ka pa rin. Kapatid, today, may I ask you again to bow your head. Ito, kay Lord. The Lord asks you today, anak, yung bisyo mo, alam mo na yun. Surrender that to me. Nakakasakit yan sa kapwa mo, sa mga mahal mo sa buhay. Nakakasakit yan sa sarili mo.
Lord, patulong po. Mahina po kami, kailangan ka namin. You offer it with joy, with love. Happy birthday, Lord. I'll try my best. Amen. Amen. Yan. Vision nila, magsimangot lang, maghapon. Vision nila, excuse me po, mawalang galang uli ha. Ito wala pong personalan. Yung bang katabi mo, pinaha mo nga ng tingin. Yung bang katabi mo, may kilay pa ba yan? Ay, peace be with you po. Peace be with you. Father naman, dami kang nakikita. Mga kapatid, hindi bali ng walang kilay, wag lang mataas ang kilay. Humility. Humility. Humility po. Mga kapatid, alam po nyo, wala tayong pwedeng ipagyabang sa Diyos. God owes us nothing. Huwag mong sabihin, ginawa ko kasi ito, ganito. Kapatid, don't do that. I am a sinner. If you have that mindset, hindi ka magiging matapang, masungit sa ibang tao. You're not privileged, you're not entitled. Ito pong hingin natin sa misa, especially humility. May problema ba sa bahay, relationships, mga kaibigan? Ang tagal na yan. Alam mo ang susi dyan, kapatid, if you really want to solve this, humility. Magpakumbaba ka lang. Tapos na yan. Eh, bakit ganon? Siya pa, even that rationalization, sige na. I do it with love. I am free. Offer it to the Lord. Lord, ako na nga nilamangan lahat. Sa totoo lang po, kung magiging Kristiyano tayo, lugi tayo. That's clear. Sinampal ka na dito. Pag sinampal ako dito, babanatan ko na yan. Hindi, ibigay mo pa yung isa. Wow. Binato ako ng bato. Ano sabi ni Lord? Batuhin mo ng tinapay. Lugi naman yan. Sige, Father, payag na ako, bato tinapay, pero tinapay nasa loob ng garapon. Eh, siyempre, again, it's only with the heart. Okay, Lord. Akap ka ni Lord, remember? Wala pong justice in this world. Madalas po, justice. But divine justice will catch up. Mga kapatid, huwag po tayong madismaya. Bakit ganun, Father? Yung mga masasama, sila pang enjoy sa buhay. Do not envy those who prosper by evil ways. Let me repeat that. Huwag tayong mainggit sa mga taong yumayaman sa pamamagitan ng kasamaan. Do not envy them. God will deal with them in time. Stay good. Stay beautiful. Sabihin mo nga sa katabi mo, stay good, ha? Stay beautiful. At sabihin mo sa katabi mo, pakibabangan ng kilay. Ano po mga symptoms ng self-righteous people? Yan pong una. Mataas ang kilay. Ano mga yan? Bakit ganyan nandito mga yan? Sino ba yung mga yan? Feeling niya better than thou. Tapos, mayroon pang symptom, ganun-ganun siya. Pag nakakita ng tao, ito pang pangatlo, worse.
self-righteousness. Wag po. At mayroon po akong mantra for all of us who are stressed, you're miserable, whatever, nakakalimutan mo yung presensya ng Diyos. Go slow. Slow down. Ikaw, banat ka ng banat, diretso ka na. Teka muna, slow down. Slow down on your words. Sigaw ka ng sigaw, slow down. Nananakit, slow down. Go slow. Palagi kasing abante ng abante ka, para kang pagod ka niyan. Go slow. What is the second advice? Stay low. Humility. Panay ka pa bongga. Would you please wave at me now? Let's wave at the Lord. Everybody, hello, wave, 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 wave. Wave, wave po tayo. Yay! Thank you, Lord. Nandito po kami. Thank you. Pag mag-wave tayo, huwag ganyan. Kita bilbil yan, kita bilbil. Pag mag-wave po tayo, ganito lang. Hi. Mama Mary's wave. Pwede ba? Go slow, stay low. Huwag ka nang magpasikat. Ipaalam mo kung sino ka. What for? What for? Tell me what for. Papakita mo sa FB yung kinain nyo, yung bag mo, yung... What for? Kulang ka siguro sa security. You need approval from people. The only approval you need is from God. Kailangan ka pala ba ma-approve ng ibang tao? No. It's not what people say. It's what God says. Not what people think. It's what God thinks of you. Father, baka anong sabihin nila? Ay, baka anong iniisip nila tungkol sa, ay, Diyos ko po. For all you know, they don't even think about you. And they don't even talk about you. They only talk about you of your negative. What do you need? You only need the approval of God. Go slow. And the second one? Stay low para di magulo ang buhay mo. Yes, yes, yo. Everybody, go slow, stay low para di magulo ang buhay mo. Yes, yes, yo. Bonel. Ay, alam pa niyo yung Bonel? Pwede ba sabihan mo yung katabi mo, tapik-tapikin mo siya, go slow, stay low, para di magulo ang buhay mo. Yes, yes, yo. Amen. At hindi rin magulo ang buhay ko. Ikaw kasi nanggugulo ng buhay ko. You're always on the go, you're always mayabang. You affect other people. Think about that. What's the use? Okay? Atras, bisyo. S. Time for samba tayo. Oh, how many days before Christmas? 12 na? 12 days. Oh, 12 days of Christmas. More prayer. Before I had cancer, akala ko prayerful na ako. Kulang pa. You know what? We need to listen to God more. Kasi mga iba, pag magpe-prayer, ayan, tatambak ko na yung devotion ko. Tatapusin ko lahat yan. Tapos na. Nakota ko na. Rosary, sige. 1 kilometer nang niro-rosaryo ko. Mga kapatid, it's not the quantity, but the quality. Marami po sa atin, dasal ng dasal, pareho pa rin ang asal. Kasi kung nadadasal ka mula sa nguso, hindi mula sa puso. Now na, please bow your head. No need for words. Just smile at the Lord. Let Him smile at you.
It's better to have a heart prayer without words than to have words without a heart. Speak, Lord, your servant is listening. Sana rin, you pray as a family. Start again praying as a family. The family that prays together stays together. Teach the children to pray. Pray with them. May problema siya, anak, magdasal tayo. Pray with the heart. Oh, simbang gabi. What time is the simbang gabi po, Father? 4 o'clock. Sakripisyo po yan. Oh, you decide now. Are you going to offer it? It's your call. It's your choice. You offer it with love, with joy. Iba yung pakiramdam mo when the birth Jesus comes. Pero marami yata, Father, nagsisimula sa 16, ano? Pagdating ng 7, binaboko mo, konti na yan. 24, nandiyan na naman sila. Ganun. Your call. It's your sacrifice. May pari po kami. Nakakapagod po kaya itong time na ito, Father, no? May simbang gabi, may simbang umaga, simbang tanghali. May kwento po ng isang pare, pagdating ng early morning, alas 4, kinanta yung papuri sa Diyos. Ay, umupo siya. Puri. Nakatulog. Sabi ng sakristiyan, Pader, tapos na po yung Gloria. Ha? Sabi niya, paulit mo, isa pa. Papuri. Naka 10-minute ka. How many here are married? Raise your hands. Wave. Oy, very good. Congratulations, ha? Good news. Mahirap ang buhay mag-asawa, pero according to the latest report, married people that will be given first priority to enter the kingdom of heaven. Congratulations. Sorry tayo mga single. Why? Ask me why. Marami sa kanila dumaan na sa impyerno, sa mundong ibabaw. Don't give hell. Okay? May mga byuda ba dito? Raise your hand. Oh, congratulations din po. May blessings din po tayong lahat. Mapalad din ang mga byuda. Why? Ask me why. Yung byuda, yan ang misis na alam niya kung nasaan yung mister niya 24 hours a day. Sigurado nandun na yan. Where you, location, wala na yan. We're all blessed. Today, I'd like you to say, Lord, I'm so blessed. Lord, mapalad po ako. Parang hindi naman convincing. Lord, mapalad po ako. Would you say it with a smile? Lord, mapalad po ako. Louder pa, Lord, mapalad po ako. Yes, you are. Yes, you are. Pakisabi mo sa katabi mo, hoy, malapad. Ay, mapalad ka. Amen. Amen. Ay, peace be with you. Wala pong ganyan. Yun. Atras be. Huwag niyong gawing bisyo niyo yung magiging malungkutin. Yung palaging nagagalit ka. Sayang. Sayang ang buhay. You know, when I had cancer, God gave me the gift to trust Him joyfully. Lord, bahala na kayo sa akin. I don't know what was happening, basta, Lord, bahala ka na. Oh, chemotherapy. Diyos ko po, napakahirap. I lost 50 pounds. Was I miserable? Hindi. Sabi ko, ay Lord, salamat. Finally, pumayat na ako. Thank you, Lord. And this is my prayer for all of you. Mindset. Hindi ka masaya kasi yung mindset mo, ang dami kang negativities.
Sayang. The Lord is born. God is given the Holy Spirit. Wala ikaw, nega-star ka pa rin. You only see the pain, the sufferings, yung kasamaan ng mga tao. God, please give me the grace to be grateful, to be joyful. Okay na yun. Maraming bagay po hindi na magbabago sa mundo natin. Mga tao sa paligid mo, hindi mo na mababago karamihan dyan. But you can always change your mindset. I thank God. Cancer made me realize, Lord, ang dami pala akong pwedeng pang pasalamatan. Lord, ang hirap pala. So I thank God. Sana yun po. Lord, give me the grace to see beauty, goodness, and love. Wala na, ayoko na maging judgmental. Kung may problema, Lord, ang code ko rin ngayon is, hold on to positivity, let go of negativity, and trust in God with joy and humility. Yun na. Wala nang stress. Ikaw, malungkutin palagi. Wala namang katapusan eh. Pero think about this. Ang dami mong blessings, pero wala lang. Alam nyo, lack of trust in God yan eh. Sorry po kayabangan po yan. If you trust God, Lord, I know you'll take care of me. Eh kung palagi kang problema ng problema, isipin mo to kapatid. Kung namatay kang malungkot, di malungkot kang namatay. O nga, no? Naging malungkot ka lang sa buong buhay mo. You spent your whole life feeling sad and miserable. Come on. Ano yan? You come back to God and you say, oh, bakit ganun? Lord, ang hirap kasi ang buhay ko. The Lord said, I always told you I am with you. I just want this now for the record. Please bow your head and tell God, Lord, from now on, please help me to be happy. Help me not to be miserable. Help me to be humble, not to be proud, self-righteous. Enough, Lord, that you love me. Enough, Lord, that you continue to forgive me. Lord, please remind me kung nagiging miserable na naman ako. Remind me to trust you more. Lord, I want to be happy from now on. And my happiness does not depend on things or people or situations outside. I choose to be happy. Ano man mangyayari, I choose to be good. I choose to be humble. Yan. That's the biggest gift you gave to yourself today. To realize na ang happiness mo, hindi dahil sa tao, sitwasyon, pera, hindi dyan. You can choose to be happy. Amen. Tignan mo ngayon katabi mo. Sabi mo hali sa kanya, don't worry. Be happy. God bless you. Mama Mary loves you. Okay? Samba tayo. Yun na po yung letter K. Kalat, bango. Minsan lang isang taon, Pasko'y dumarating. Sa buong isang taon, ikaw kalat simangot, kalat galit, kalat chismis, kalat judgmental. Pasko na. Pwede ba kalat bango naman? Kalat ngiti, kalat regalo. Yan. Oh, kunin mo na ngayon yung regalo mo. Sa katabi mo yung regalo ko. Now na. It's your call. Don't come to the Lord, Lord, I'm so unhappy. The Lord asks you why. Kasi ito. You're looking at the wrong place for happiness. Dito po. Focus on the humor, not on the tumor.
Yan po what I learned in my cancer days. By the way, I'm 7 years cancer-free by the grace of God. Thank you. And let me end with that. Saint Ezekiel Moreno, he was in Las Piñas. I can imagine he must have walked here. 15 years in the Philippines, Agustinian Recoletos, San Sebastian. He spoke Tagalog. He was in Mindoro, Palawan, Batangas, Las Piñas, Cavite, from Navarra, Spain. Ano po nangyari? During my cancer, somebody gave me a statue of Saint Ezekiel. Mga 3 feet. Hindi ko siya masyadong kilala, although I studied in San Sebastian. Then one day, ito na po, I would be praying. I live in Christ the King. You know Christ the King near St. Luke's Hospital? Christ the King is near Burger King, Goto King, Tapa King, Chow King. Ayun, sunod-sunod lang yun. Yun. What happened? One day, pagtingin ko sa statue niya, parang may nagkikislap, basa. Parang perspiration. Oh, wow, sabi ko. The next day, dumadami na. And 1 week later, teardrop on the right eye. Wow, iba na to. Nagpaparamdam siya. He was telling me, Father Jerry, I will be with you. Hindi kita pababayaan. Naging malakas ang loob ko po. A saint who spoke Tagalog, who was in the Philippines, cancer patron of those who have cancer. Nag-relate talaga ako. I talked to him like a Tagalog, ganun. After 4 months, tuloy-tuloy po, after the last chemo, I noticed nawawala na yung pawis. Until totally, nawala na yung pawis, yung luha. Sabi ko, Saint Ezekiel, nagtampo na yata kayo sa akin. Parang I felt, parang what did I do wrong? And then he told me, Father Jerry, you are healed already. And you will help heal other people. Tell them that there is hope. May pag-asa. I wanted to bring the relic of Saint Ezekiel, but yesterday, nasa Isabela po ako for a healing mass. Ni-request po nila na, Father, iwanan mo muna kasi ang daming mga tao. Anyway, you're in Las Piñas. Some other time, maybe. But I brought the stampita. Everybody will get the stampita of Saint Ezekiel. What am I saying here? May pag-asa. There is healing. Don't give up on yourself. Ugali ko na to, Father. No. If you ask the Holy Spirit to help you, baguhin yung pananaw mo. Okay? You have any sickness, the greatest healer is with us. Yan ang po, pag-asa. Tignan mo ngayon katabi mo. May pag-asa pa ba yan? Ay, may pag-asa ba? Oh. Sabi mo lang sa katabi mo, may pag-asa tayo. The Lord is our hope. Amen. Kalat, bango. Oh, by the way, sabi ng iba, Father, ang hirap ng buhay, kaya walang pa-Christmas sa ibang tao ngayon. Kapatid, isipin mo to, mas mahirap ang buhay ng mas maraming tao kaysa sa iyo. You do something, little things. Not necessarily material. Smile at people. Marami sa atin yung mga security guard, mga waiter. Hindi mo nang pinapasalamatan. Magbabayad naman ako, Father, eh. Yan ang problema sa'yo. Alam mo, pera-pera lang lahat, eh. Little things mean a lot. So today is the time to be great. Ora, yung letter O. Ora mismo. Now na. Do not postpone your conversion to God. Please bow your head. Now na. Lord, patawad po ulit
Kayo po ang aking Panginoon. The rest of my life, the best of my life. Kapatid, what are you doing the rest of your life? Mag-TV na lang, magpasarap, mag-relax. Hindi po. R.I.P. You and I who are still alive, umabot ka ng 70, etc. Or pinagaling ka ni Lord. All of us. Sana the rest of our life are reparation. God is giving us the time para mag-repair sa lahat ng mga kasalanan natin. Make up for whatever sins we have committed. Hindi yung make-up ka ng make-up sa morning, public work, sa mukha mo, ganun. Hindi yun. Make-up means, kahit papano, Lord, payback time. I help people. Reparation. Time for intercession. Cellphone ka ng cellphone, ilang oras yan? TV ka ng TV, ilang oras yan? Sana, time for prayer. Gigising ka ng alas 3 ng umaga, time for prayer yan. God is calling you to pray pa more. And to pray not only for yourselves, but for others. Intercession. And time for purification. Mga ugali natin na pwede pang baguhin, baguhin na. Mga mindset natin sana, kayabangan natin, kasungitan natin, katapangan natin, purification. When you donate to other people, anything, money, your time, your talents, property, you're being purified. Please don't bring all your money to heaven. Iwanan mo yan sa mga mahihirap. Then you are purified. Kapatid, RIP. Reparation, intercession, purification. Kung gagawin mo yan, kung namatay ka, rest in peace. Pero, pag hindi mo ginawa yung reparation, intercession, purification, pag namatay tayo, restless in purgatory. Worse, naku, ito nakakatakot, rotting in the pit of hell. It's your choice. Lord, sana the rest of my life, the best of my life. Ora mismo, now na. And please make a decision now. Stop hurting people. I remember a prayer. Elementary, I swear all jeepneys that time, nasa windshield ng mga jeepney. The driver's prayer. You remember? Grant me, O Lord, a steady hand, a watchful eye, so that no one will be hurt as I pass by. Nawala sanang nasasaktan sa aking pagdaan. Let this be our motto now. Sana, Lord, wala akong masasaktan na mga tao. Wala akong mga ninanakawan na mga tao. Niloloko na mga tao. Stop hurting others. Instead, help others. Love others. Yan po ang pamasko natin kay Lord. Pasok Kristo, confession. A, atras bisyo. S, samba tayo. K, kalat bango. Ora mismo. Now na. Assignment, pag-uwi nyo sa bahay, tignan nga nyo yung mga cabinet nyo dyan. Dami mga damit, mga sapatos, mga bag, mga dilata.
Palagi mo sinasabi, yung damit na yan, susuot ko yan kung papayat na ako. Yan. Sinabi mo na yan last year. Pamigay mo na. Alam mo ba, Christmas, ano po yung motto ng mga buksingero? It is better to give than to receive. Yun po. Merry Christmas, everyone. God bless us all. We'll prepare for the Mass. Sa labas po, nandiyan yata yung books and rosaries. Meron din Christmas bundle. Pati yung calendar na ginawa ko po for next year. Words from Mama Mary. Mama Mary says, January, don't worry about January. God is with you all the way. Ganon. March, don't worry about March. God loves you very much. So, anyway, thank you very much. And take care. Sabi mo sa katabi mo, don't worry. Be happy. God bless you. Mama Mary loves you. Thank you po.